Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kini tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga altaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dayto nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayin nga ti surat ti pagkasalitaan iti kalman laeng ni pagayam tayo nga dyan nga napoluan ti janitor ken ti doktor, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tamadamaak nga agmamap. Iti pa nakapasilyo manong nemi ti ospital nga pagtrabaho kakas janitor. Dua kami nga janitor manong nemi ti dayto nga ospital ket siyak iti makuna nga night duty. Wen iso nga sardam manong nemi iti masdamak nga agmamap. Adulat ta kami manong nemi di kitay rugi kaputa siyempre nagtudo iti kalman ket napasapalan ti kalsada at upelan dagiti pilaw nga pasare madalapos dagiti lugan ket nabasa dagiti dalan. Nakatsinelas naman, nakasapatos da, nga sumrek ti ospital, madlaw mulat naman ng nemi nga dari kitay natarat, napitak. Madamak nga agmamap manong nemi iti tamapatog ko ti private clinic ni Doktora Serrano. Hindi biglang naglukat tiri daw manong ket kunana. Johnny! Johnny! Iyas doktora. Ato ka rito dalusam? Ilipas ko na ito doktora kada ito nga ali. Sakto sublat di bangir. Ilipas mo nga rin ditanta ko ha. At napadalusak dito eh. Mabit lang doktora nga rin, mabit lang. Agtugtog kan dolat na lumalpas mo. Buwan doktora. Manong name ni Doktora Serrano. Melody ti first name na. Isunsat kaubingan nga doktor. Isusat may katlo kada kiti doktora kada iti hospital manong. Talo da nga babae. Isut kaubingan. Nunchak mariro. Baka inauna ak lang ti duwa nga tawin. 32 kun mano. Ada asawa kon, ni Nena. Ada duwamat ti anak mi. Awan sa maling pagsapulak no saang janitor. Pagpindasan namat kay di amanong ta-government hospital. Siyempre, dakti plantilya. No, agdakat ti gobyerno, ori no janitor ka lang, ado do kiti benepisyo. Ito o niti napintas. Naglalalo no, at the day of commit kat siyempre, trabaho ak trabi, makadalusak langit din, medyo iinad ko, maturog, sakto man rin nagdalus, ito yung pumarabangon. Di ka dadamot lang turog ko. So, mabaling ko sideline ti Aldaw, nemi, trabaho ti konstruksyon. Konstruksyonak manong, tapos hindi ka sakat adanayon ti sweldo. Nadan bukod mi nga balay kini Nena nagbasbasan iti awan sapay. Wen. Diya inauna manong nemi kit grade 1 na pay lang. Kinder di may kadua. 32 kon. Manukad ti taon ko iti kasawa kami kini Nena. Anong nemi honti sa baling at dati panunot ko niti agtrabaho, mangisagana tinaradya nga wasakbayan, di kita anak ko, ti saan ko pagproblemaan ni Nena. At dapat kaya di sari sa store gani ka na isariping ti balay mi. Ngayon ti pambantayan ni Nena. Napila nga damalibre. No, awan si dami. Mapanak na ta, manglukat ti sardinas no kan. No, inumak ti beer. Makataluak mo nga beer no ka. Umunsa na kitap no. Hanga ng kastar. Good work jay lumukotak no katis 4 kantos katis inutek nga numen.
Dito yan manong name iti may kadwa nga panagpadalos ni Doktora Melody Serrano kanyak manong. Dedi muna ket pinadalo, pinadalosan na ti CR na. Damdamo na kami to sumrek idi nga nangokupara iti dayta nga kwarto. Dayta nga panagka-obisina. Ket saan nga napintas ti panakadalos ti CR. Napangko din talosan, permi nga. Pinapintas ko, pinabanglok, kada permi, pinasilap ko. Di siya. Kada kami dito yung janitor, manong name no at nagpadalos kada kiti private room. Private ko namin ta. No naka-duty da, akit official ang government employee da. Ngayon saan da nga naka-duty, at dati private clinic da, no at agayab kada kita yung pasyente nga nangi private kada kuwada, di ka disot asikasunda. Saan ko mabalin nga di janitor manon nimi kita dalos da kada kita private clinic nga naipauna kita ospital. Ngayon mayat so pwede tandan, di ba? Tandanan dak mo, tandanan da kami met manong. Ano nga tat padalosan na. Naku nagtirakem ko. Kaya damat nurse na. Di private nurse na. Awan nga ta di nurse na. Awan siguro. Hindi may ring Paskon manong nami iti dayta nga ali na panagpadbis nagbugko ah. Adikat matano sana kagsabon nagpugko ket klinika, private clinic, private office manong nami iti may sana pintas ka doktor no tsak mariro o 30 na. Napintas manong. May bagay launa manong nami uniforme na. Medyo committing na doduma uniforme naman. Pasarag pantalon, pasarag palda. Yung napimpintas nakapalda. Ano makitak din awas na nga legs no. Ay apo ya, Johnny. Adalang arot asawa mo, kasla ka palagar harap po. Manong name aw magkadipulos ti gandat ko nga makirelasyon iti sa bali nga babae itatadda asawa. Jack pulos ara-ara paapen deta. Saan nakaskalig din tumalita puwera dalos buenos manong. Adalang arot dan asawa da. Chicks da pa eh. Diba? Kung nadamat kami din duma, makababa ito pa iti janitor. Siya tukid din nga taxi driver, o tricycle driver. Siya ngarod nga janitor. Nagtugtugak manong nemi tiri daw, tas saan ko makita turbel. Nakalukat na ita, ay saan nga nakatrangka, Johnny, ilukat mo lata. Inlukat ko manong. Awa man di doktora. Doktora, sa tinuaya mo? Adag ditoy. Ay, sumit lang nga saan ko makita. Nakangato gayam na jay. At adjustment na nga katre nga pang pasyente. Umay ka. Indak mo ka di man-trade up? Anong doktora? Erika po trade up sa mo ilak. Parang nga, ilak mo ka. Taada kami lang tayo biglang sumre. Dito ako magtugtog. Sige, doktora. Nagsubiliak, manong. Itayan tiri daw sa ko. Indubulak ko pa ano ti ka diti dalosak nga ibagayo, doktora? Siya. Si ka diti dalosak. O may naman masahin. Masahin? Magpaste ka nga mina. Api nga mamak ka. Manong nemi. Nakapaglabiso na. Nga. Adanay para ba nga. Puraw nga olas. Iti bukot na. Iti bagina. Adalusyon dita. Yan tarabaw tila masaan. Dahil ito doktora. Gusto man taramatan? Apang masam ganyan? Janitorak, doktora, anak nga. Agmasmasahe. Kayam data. Imposible nga sa mo pinapadasan tinagmasahe. Hamo pa yung manyasahe ni misis? Pasaray. Abulinak no ka, nagsakit ibukot na. Ano to sa sarem? Application oil. Yung data lotion di kahit ko.
Hinatoy, doktora. Tibukot ko. Nakaulis kay met. Di ikatem ti ules. Alay ikatem na ti ules. Inikat ko manong. Nakauyos gayam ni doktora. Nagpudaw nga bukot. Titel-tel na. Ket iti kata baba. Ikata mo amin ti oles. Wano, di tapay lang bukot ikatem. Tadi tatu mo na nga masahiyam. Alan, mading amin ti tiknak eh. Amon, nasyak ti agsakit nga doktor. Tsaka mo nga gasan ti bagik. Iso nga ti abaramidag no ka. Agpamasahe ha. Kaya di ka pa lang nagawin doktora. Tayo kapag agpamasahe ka ni mister mo. Awan ni mister ko. Napanan na doktora. Naidistyo na di Mindanao. Nabayagan nga sa nga ng bakasyon. Di, mga lakati talaga nga nalaing agmasahe. Sikan, di mo ka di kayan? Ada extra job mo? Tandanan ka. Basta ka din natamboy-boy ti bukod ko. Tiramidem, karga ti lotion ta imam, dadakwalap mo, sa mo, ruganan ng isap-sapong imasahe. Alan, Johnny. Sige, doktora. Doktora, ito yung akit ako ha. Trabaho lang. Walang personalan. No mampesang ko nga trabaho dito. Pasat ti trabaho dito, Johnny. Di ba? Sige. Pangrugyak. Dito dito abagag. Ipapabam. Gustoy? Kasta. Usari mga duwa nga imam. Iwaras mo ta lotion. Iwaras ko? Nayon na. Basit lotion, nayon na. Iwaras mo ti lotion. Nagaraman dito yung bakrang ko. Na medyo ikaot mo dito baba. Doktora, saan nga nakabra? Inikat ko ti brak siyempre. No ipababak nga ito'y bakrang yo. Madalapos ko nati napintas nga. Kahit man isunto peti masihim. Into nagdata. Doktora, lan, sige na itan. Naiwaras mo. Masahiyam ita. Yan. Kasta ka di? Yeah. Kasta. Oh. Johnny. Kasta. Medyo idagdagsin mo. Kasta. Medyo ipababa minta bakarang ko. Itabatog tabarokong ko. Pag sino ba ngirem, doang imam. Dita, Johnny. Kasta Johnny, dita. Steady dita, Johnny. Tipuon di. Johnny. Nabayag man laing na yan. Asa nga nasagid dita, Johnny. Kasta, Johnny. Johnny. Manong name it kas dyan nga panagas-asog ni doktora. Diyos ko. Ita pala damo ka makita tibukot na. Timang ka nga sigot yung tiriknak manong. Numuna tinabayagan tinaudi manong name yung panagkastami kinibakat ko. Naurnungan at mo. Diyos ko aya. Tala masarsarakan. Titawan na nga. Johnny. Iti pa ba? Ikatemon ti olas. Tipay patong ko. Iti legs ko. Inlokais ko manong nakao. Awan pantina. Nagpudawon kad nagsabangan nga ropo. Ken patong manong. Dita, kampetilusyon na, ha? Italegs ko. Sakto agdata na madamdama. Alas, doktora, nagdata ka, nakita ko. Nungit man, makita? Gamampay, ha?
masahim nga ron. Doktora, amom ka ti dararaminom, doktora. Amok, hindi pa ilang kursunada ka, Johnny. Ha? Nagugwapo ka kami nilakay ko. Napintasak kay mamom. Saan nga gwapo nilakay ko? Pimit ngamin, kaduan na tikasta. Napindas di babae, saan di lalaki? Gwapo di lalaki, saan di babae? Natayag di lalaki, pandek di babae. Uno di babae at natayag, pandek di lalaki. Deta, kasta Johnny. Johnny, sige, masahe, tilupok. Oh, Johnny. Oh, Johnny. Manong name gabot na talaga nga natudyo akmet tungtung paleg mas masahiyek manong. Di pa nang masahiyek at syempre adamalis yan. Ita lang ang may experience ko tigas to manong. Nakahalinlinis, nakapudpudaw, mas masahiyek nga approachan nga medyo pasil-pisilin manong. Sa kumangig ti asog na. Saan ako nakamakapagtepil manong. Ita pa lang kayat nga rumkwas dahito armas ko. Johnny? Doktora? Munot taon man? 32, doktora. Ni Mrs. 29. Napintas ni Mrs. Napintas man? Ngayon napimpitas ka nga amang. 29 ni Mrs. mo. 28 ko pa lang. Awang pa anak ko, Johnny. Di nak mapututan ti asawa. Kahit mo sawan, doktora, kahit mo nagpaputot, nusikat magputot kanya. Kaya't kunay. Dakil ka di matlayang, Johnny. Doktora man. Nagdata ako na. Naktanga ko nga nagpaklam. Iso ang data ko. Oh my God! Nagpintas na mansanas. Naglablabasit man ang name nagpintas di sukog na. Wow! Napawawak manong. Okay ka di matlayang ti pamagig, Johnny? Okay na okay, doktora. Anya palang Arthur Ryan. Masahik. Tingat. Masahik. Ngayon sa angat ilusyon. Anong ron? Lagi di bibig mo. Ngayon magulay ka. Dakal ka di matlayang, Johnny. Amin nga salud-sud ng doktora. Tapno mo kasaganahan ti bagi. Baka diyak kaya. Hindi lang mabalingay ka tayo mo t-shirt mo. Sige, doktora. Wow. Gusto ti ko na. Macho ka, Johnny. Iti baba, Johnny. Kinakman. Ikatay mo ti pantalon mo. Nag-abaksar ka. Saan, doktora? Nag-abripak. Katay mo. Sige, halan. Ora tawan makadisturbo ka na ta. Saan ka naka-duty? Isong ano at daman na pasyente, saan nga siya tayo banda? Nabisitak mo tinigitaya, naka-private nga pasyente. Inikat ko manong namin di pantalong ko, dumus-dusol siyempre. Humasdag ka man. Habi, doktora, humasdag ka. Imasadag ak manong namin, kimpababa na ti brief ko. Abay, doktora, nagdakil. Dani, kastoy ti kayat ko, Johnny. Basit ti ko at asawak. Johnny, umasadag ka pa eh. Kahit ko hakanin. Ha? Doktora, umasadag ka. Iasadag mo. Iabay mo. Dito, doktor.
Doktor. Diyos ko. Kan-kanan mo't kadidaan. Inayana natin ako manong imam ano. Apo. Naglaingin natin nga doktora. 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 Ala, doktora. Nabayagin saan nga anak nagpa. Ang mga nupungsok yan iwat mo, doktora. Pero di ma, loko ka. Tungpain ka, no? Dito'y ka pumutok. Ngim, ariya amon. Kaya't ko, doktora. Amom no apay nga, siyakti mo na nga nangan. Tapos sumublat kang tuwad nga mga doktora. Sumagpat kan. Alan, kit masahi mo na kiti, ti barokok ko. Babaim ka na kiti pipig mo. Ngim kahit ko pa ilang aramanan na kiti pipig mo, Johnny. Johnny. Love me, Johnny. Paragsakan na, Johnny. Nagragsak na to, Johnny. Pututan na, Johnny. Ipaimutisan nga may painilakay ko, Johnny. Bigbigag to nga utang ko na yung baganakan ti amin, Johnny. Come on, Johnny. Kaya niya pa ko mga rudmet teraranidak manong kapuyakan, ha? Spermi kasta na yun, ti panangag ko manong name iti tenged na. Johnny, ti barukong na. Omo, Johnny. Doktora. Johnny. Nagmayat, Johnny. Mas nan nga pa ng kagat-kagat mo. Kasta, Johnny. Johnny. Oh, Johnny. Ura na rin kiyad, manong naming at kasta unay. E ti panang ito do, ti barukong na manong naming ti ngato. Mas masahiyek, ti may sa babaen ti nakulap ko sa kukarkaran kamen ti may sa mansanas na. Ura na isurot ngay pangato ti barukong na manong nukas ng garalgalik. Johnny! Oh, Johnny! Madamdama pa indoron ng ti ulok manong amuklat na sa dinapangiturungan na ti ulok. Katkasta una yung ti kinabasana manong. Permi, agar aruyot manong nemi. Siyempre, nakabangbanglo, nakalinlinis, nakapudpudaw. Johnny! Oh, Johnny! Johnny, mapanakon! Manong nimi umuna pa lang nga sapsapak, mapanakon ko na. Ite pa lang amin, manong nimi nga talagang agburburnok isuna. Mapanakon ko na. Inulit-ulit ko ang sinapsapan ng adya. Oh, Johnny! Johnny! Sa ako'y sarit tidilak sa ako pinagkuti-kuti ko na mo. Oh, Johnny! Johnny! Mapanak manin, Johnny! Naglaing ka nga, janitor, Johnny! Nanamin anong imbaga na nga mapanak manin ko na namanok. Dagiti bibig ko laeng kantidilak tinararamad ko. Karidi gumanaten ti shoot moon ko na. Ininay na lang nga. Baka nailit. Gawatabasit kinlakay ko. Inayat lang. Sige. Oh, Johnny. Sagad mo, Johnny. Kayak deta, Johnny. Kasagad mo. Johnny. Sagad ko na pangko amin. Korang na rin, pangko pa hindi kiti duwang nga eggs ko.
Sa ko inyo kuyo kakas dyan, anong name isurot na di patong no. Johnny, kasta Johnny. Oh, Johnny. Johnny. Oh, Johnny. Oh, Johnny. Mama na Hindi namin anong imbaga na timapana kun manong. Idin to tasyak manong name nakakondisyon na. No mapay na bayag, dedi na udi nga pa nagkawami kinibakit ko. Nakaornungak manong ng talaga nga natirred ko. Hindi mapanak matin ko nak. Doktora, asidega ko. Talaga? Isabat ko to. Isabat ko, Johnny. Sabatin ka. Sabatin ka. Dita akong doktor. Huwag ko. Ito. Pero bingin pangko ti amin manong. Gusto ko na iti pa nagbukro na. Permi. Permi. Nakaad-ado manong. Johnny. Opo, unay mara ng Johnny. Si mapatakpay. Oh, si kalakuan tinagbalin nga asawak. Sa danong amin, ayan mo idi, sagbayan na maamok nila kay ko. Sana ka may karikan ka, doktora. Ngamitakan may karika. Johnny, dahito ito umuna ka nagnanayon. Basta naka-duty ka, Johnny. Umay parag sa akin. Agragsak na nga doon, Johnny. Manong nemi pinaminduami pa ko na. Awang pulos na nakadisturbo ka na kami. Taamuda nga sa nga naka-duty ni doktora kat ko na naman itang na bisita na hindi kiti pasyente na. Uwan manong, saan nga nagawid? Agawid ko nga. Imawang kanumat isang patan na balay na. Ito makita na. Ito 20 gundaway ko na. Kinagyaman ng Johnny ito pinatkan na. Johnny, game ka pala. Takasano makamagkad-kadak, doktora. Nung nag-imas ka. Nagbanglokin na kay mimas ka, doktora. Naglaying ka may Johnny. Si kala ko man ti asawak. Madisgrasya lang ako man di asawak di Mindanao. Wala, doktora, pandineta. Sorry. Kat di asawam. Lolo, di kayat ng ipangta di asawak, di kayat ng ilunod. Sa bagay, Johnny, pututan na ka. Kano nakaalakan, doktora, di maya, ipitlo tapay tapno sigurado. Ha? Doktora, awan do't pagipan ko ang nagdalos. Gusto na di mamindwa. Hindi tahakan, doktor. Johnny, ito na pumarabahon, Johnny. Agsubligan to. Johnny, ito makadalos ka. Dito ay kanton nga maturog. Wen? Kitak to, doktora. Dito ay kanton nga turog, wen? Ororain ka. Napangkwentuloy tinagdalos manong. Nagkakapsutak. Diyos ko ya. Hindi pa manong name ita imay ni Sikyo. Johnny, para keng ka. Ano ito? Pagpapigsa. Ano pagpapigsa? So, nagpaedad ni Doktora Melody. Nagpagatang. Inig ka na kami ang gwardya. Inraman na ka. Apa inraman na ko ma? Ikiiwan Ila, awata mo. Agkaldo ka. Apa idadiguan na ya? Kawan. Nagkapo dita choking net. Ito sa pa mo gusto net. Kita pala mabisina pare. Thank you ha. Sige nga rin. Thank you kini Dr. Melody. Ita lang agpaala siya. Kasla napagustuhan. Napagustuhan? Uwan. Papaala ko matay dyan. No, saan nga napagustuhan? Nakaragragsak ko na. Basta ya, baka dalang pagusto ka na kayo. Hindi pa ilang kursunata, pare, ang may karikaring nga tada tao. Aging ka nalaing terapaap, malakip ko kit inak itasuli, arapaap, peklat isuna na. Sige, panahon ka pa. Tiloko, pati gayam na dyan nga sikyo kit arapaapin na ni Melody. Di dalam mo.
Nasa nakarawak nga nagkamak sa amin na sulit ti bagay na nakan ko isunan. Iti baba, iti barokong na. Nagswerte ako na ya. Kitam kadlaing no dadumay ya. Malasan ka, o saan ka nagswerte ka. At ang mga anak kong gani, talaga na makapsutak. Nagpapigsaat. Numuna ta, kumain kan tumaturog dito itong parbangon ko na. Yung sa anak na pan manong umanayin na dyan na minsan. Yung sa bagay ko nanda, maminsan ken maminado nga panagbasol ket sola iso. Basol tulat ta. Tay takawang mga binting ken tatakawang nga ribo, mannanako kan tulat ta. So nga, apay nga, aging kanan ng sa si Jai. Nalpasan nga, inaramid mi, apay nga di mi kanayunan. Ay, apoy. As anyapit ang mabati nga rot nga para kinibakit ko. Gusto na na. Awamat nga daan di pagkunan ni doktora. Di makura ka. Apay nga di nakbinayadan. No din di nalusak ti CR na, tinandanan na. Itatahan, nakarkaro pa tinaramid ko. Kit pinaragsak ko pa. Umani ka dilangin detoy. Ngainted na akong guna. Ama di Hinak to singirin. Sa anak mapan kunak manong nemi nga may nakriniing tay gwardya. Jenny. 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 Apay. Apay guard. Apay nga maanusam ti maturog dito. Nakado alam mo. Naruama kon. Pagturog ako kumarod. Awan pa kante akatri. Loaded ng hospital. Gakano tayo ni doktora. Hana? Gakano tayo ni doktora. Sunag ko na. Iso na. Hindi mo kandihan mo Ada, mabali na ka makontakin nga kwartya. Nga makontak mo yung iso na, yung kwarto na. Intercom. Uy. In-intercom na. Secure. Kita nyo man ni Johnny, ayan na. Ringen nyo man, ibagay yung may dito kwarto. Dito yung pisinak. Kunana. Parang manamsaman ti doktoran. Sampai na. Napingar sikat ayaban na. Abi nga sangat siya. May sakit istoryayo Ti janitor. Ken ti doktor. Yung sa anak napanmanong. Numanin umay ni Sikyo. Yung kakanoon. Di nakayat ko nam. Amin, di mo namin kayat. Tanya ko matibagana. Ano? Hinita mo, baka anta kahit padalusan na. Kasto nga oras. Basta tadya kahit imapan. No? Kahit mga sawan, isunat umay dumanon dito, ayan mo? Wala. Sika. Nusakla ti sika, pare. Napainayab. Napana ko na mismo. Nagdalusak din manong nemi ni makitag tirelo. Alas 4 manong. Wen. Pinalbaliwak manong nemi nga minapan, di kiti pa pasilyo, kada kiti kwarto ngayon, di kiti pa pre-ward. Nakatamat makadisturbo. Sa plida ka. Sa plid, excuse me. Sikyo, janitor, pinagsapak kang dalusan. Kahit kung masapa gawin So, ang dalos akon. Alas 6 na sumunod yung kasukat ko. Kahit kung ngawan ti makita na narugit, no, sumangpil sunan. At daman kami trasken nyo, kakabsat. Tapi di yung among episok di gito yung trasken nyo. Hamot nga na kami tinanging kabil kita kahit detainers. Susapoy. Nga bali. No, awan tagda agro at awan tagi wara. Awan matubra, nga janitor. Naon di ba nung naming dalusak ti CR? Di tapakit among di kita tag-CR. Nakalawlawag nga alisto ko malang iplasda. Susapo.
Pag-alas 6 manong nemi, nga nakaredy ako nga gawid. At dante mang sukat kanyak manong. Pare, at akon. Thank you, pare. Oragit samat orag nga narugit. Kadaldos ko di CR. Staya. Wala. Tungarot sangot, dalos akon. Sige. Hindi kami uniglat dinalasak eh. Sige, pare. Nakon. Johnny. Pare. Hindi doktora. Payapaya na ka. Doktora? Agawid akong doktora. Ang kuyog tahan. Tapno malibre ka. Tulod ka agad na di balayo. Adamat kotsek. Wow, pare. Ti payan doktora ka na pintas. Ti mangyayap keng ka nga kalukan kayo ha. Napauya-uyam sa amantan pare. Saan ako nga nakapagkatkan man. Naglugaw na ko ni ti kotsek. Pangitulad akeng ka. Medyo balay mo. Ibaga man o, sa pangituro nga. Nagpalaot di Rizal Street. Abit isang kahimay. Ada kinaguram kanya. Doktora, saan nga na siya tinaramit ta? Amo ka. Tinaminsan, ken mamin ado. May samit labason. Hana. Gusto natin maminsan. No may doble-doble. Doble-doble matibasol. Sige. Saan kapilitan? Ang kababayin sak pa yung babae ti kumamad. May sak pa yung doktor. Ti janitor ken ti doktor. Apre mama na ti janitor ken ti doktor. Kastaman ti mangmangigkwara iti sikyo. Ti janitor ken ti doktor kung kunada. Pagkat nakita na kayo, rumbar ka di kwarto. Samet na kayo ha. Sige nakabatad lang, nakadidilaw ka kami, doktora. Tawag-tawagan na. Patawag-tawagan na. Payayaban na. Di ka ba kadlaw na? Nagrigat ka kayo ng karelasyon, doktora. Ape ko ma, makadlaw ka. Makadlaw da kabukin ka. Tsaka min, malipatan timpay mo kanya karagsak dyan eh. Awang gayam, malipatak nanted kang ka. Hindi ka dito nga sobre. In sobre. Nangyari ito, doktora. Bayad. Anak man ka. Apeng ang bayadan nak, tandan mo. No ko ba dinalusak di CR mo? So, tandan nak, nakarkaro pa yung tinaramid mo, Johnny. Sa alang CR. Dahil pangusarak pa ti CR. Tinapamukinan. Di ba, doktora? Di nakarkaro yung CR. Imbag ta CR ta. Ada osaram nga gamit mo. Medyo agwantis ka pa eh. Iti nga CR ko. Nagwantis ka dito dilam. Tibibig mo. Saan doktora ka buta nakadaldalos ka nakimimas. Apeng nga ni mo kayo tasublihan. Doktora, wag na. Sige. Awatak na ito eh. Bahari numayat kan tumanin. Saan doktora? Nadya tumuna kan maudin. Orek pagpakasyakin ka. Doktora, pag-awidam lang yan di asawa. Ura di anda asawa sa na maramid tinaramid mo. Naglaing ka. Di isurom di asawa. Noon niya tinaramid ko kay ka, di isut pa aramid mo kayong kuana. Diba? Talagang sa mo ang akayat. Saanin, doktora? Sige. Ngam, nukas pa kanigan takayat mo. Agoni kan tulakan niya, Johnny. Okay? Doktora, i-left turn nyo dito. Left turn? Sayon to i-right turn. Okay? Dita,
Nagalad din ang pintaan nga blue, sky blue. Iti left side. Dito nagsabsabong nga eskarlatina, tirawangan, o doktora. Napitas kayo di malayo. At dapat kayo sa istoryo. O doktora, o nakarikapay lang. Di pa nagriing ti asawa. Makasakto palat mangriing kang kuha na. Babaen to karag iti akik ko. Kahit mo sawan, hidaras munto ni bakat mo. Sakda nga gubra. Naisot na siya, napunuhang nga makanlaw, doktor. Ang dapi nga ta nabati. Anda, nasarbak para kayong kuha na. Nakadayon ni doktora manon nemi iti sumagpatak iti ruwangan. Ida pagisong ilokat ko kandiri daw nakigtuta. Oh, dapat gaya min dyan eh. Okay. Okay. Paragan ka. Ano na ito eh? Naisumbre? Napidot ko. Anong tanggan na? Lokat ba? Wow, dyan. Ni kwarta. Mano? 1, 2, 3, 4, 5. Sangapulo nga sagsangasot, sangaribo. Sangapulo nga sagsangaribo. 10,000. Ala. Inkay surrender into police station. Uno radio station. Awan ka dito pagilasinan no sinaking kukwa. Awan. Ada ka nagasurat dito. Oh, man. Ano nagluganan? Awan man naging kukwa tricycle. Kotse. Dati nang itulod kanya. Sino? Dati naka-duty ng doktor. Gawata, gawit ka numatan. So, inayaban na. Gusto kaya. Kasi naman, ganapitot mo na ito eh. Diyan nagdalusak. Kot pasyente? Unang banday pasyente? Hala, Johnny. In case surrender ka ni direktor. Ibaga, magpanawagan ka sinunod na kinakap. Pamon. Ano nga ba? Alam ka diretan. Tinayon mo ti ornong ta. Baring na dan tumanin. Ha? Makapidot ka tumanin? Oray no kasano manon nemi ti panangaw-awag kanyak ni doktora. No kastang agtiyutya. Jakon kinayat. Nagsinukat kami manon nemi kini Fernand ti oras. Bigatin kanyak. Rabi kang kuwanan. Oray no aday ti aldaw manon nemi payayaban na. Yung sangkon ng kaskaso mano. Paikat na, no paikat na. Si kanto, pati paikat ko, tinisensya na doktora ko na. Dua, talo nga bulan, manong nemi, manipo didi, dinakmatan ayayaban. Iking ka manong nemi, adan sa di mga bulanin, hindi makiktutak na makita kisuna. Ni doktora. Takal matindi siya ni doktora. Nakita na, lika kisuna. Napana kita yan di gawardya. Mga brad, an atletes. Diyak mo na mo kang ka-janitor. No atletes ka na kayo nga doha. Ti janitor kin di doktor. Tilay bagbagamay. An atletes. Kitilitas sa kita masikog ni doktor. Doktora Melody Serrano. Masikog ka kita at asawa na. Siguro si Mang Petan di asawa na manipot si Jimintanao. Kata naggaputi ilit tong galmay sa kanakwada. Nasikugan na ni doktora. Kinun ko na manong nemi apay amom nga din lakay ni Jimintanao. So damang. Sige, excuse me, ituloy ko tagdalos. Ni security guard manong nemi ti may tiayan ko kalpasad ti may isang oras. Aday nyawet na kanyak. Hoy, surat, para kang ka. Nagapon na. Kit pasama. So nagapon na. Ne, panawang kan. Inokrad ko manong. Kasla reseta? Kasla naklain resetaan ni doktora. Melody Serrano. Johnny. Agama na kang ka.
Agyaman na, tapinat gamdikit daw ko. Sikat ti ama, tisikog ko. Diyos ko, ang dagahing pamanik-nik, Lord. Sorry. Inulit ko, Johnny, agyaman na, sikat ti ama, tisikog ko. Sumarunong aldaw sa baliwanan nga surat. Diyos ko. Johnny. Kasapulan nga, agsibugta. My God, wag. Wag na, doktora. Saan kong ingkas-kason manong naming? Nadala ko mamabaling nga akaran ko na. Umakara. Nimsa din ako mabalinda nga pangakaran kanya. Ito sa baling nga hospital di gobyerno. Yung kasano. Yung sa anak niya makakarwanong. Maging ka nga bayagang sangko nakita ni doktora. E di salutsutek. Naganak ka nun. Naganakan na. E di ka no balayda. Nadaklini ka na si Jai. Nadaka no gayim ng isot ubagay nina. Anong name? Kalpasan di talo nga bulan. Adan doktora. Ada ubaan ng ubing. Maladaga. Johnny. Kayong ingas mo ka no. Diya anak ni doktora. Timat mangmangig kun manong name ka na kita nurse. Kadto pa ng empleyado iti hospital. Ti janitor ken ti doktor. Wow. Kung kunado ito. Babamlat eh. So, maumadan tulad ako na. Aging nga na idano iti asawak manong name da ita nga pagsasauda iti ospital. Ti janitor ken ti doktor. Nakamong ka na ita. Adama mo nga ta pasyente na iti ospital nga pagiganam. Mangmangda ka nung ti janitor ken ti doktor. Kaya nakanot kay papanan na. Tsak manam mo. Sika ano mo. Kaya janitor ka sadyay. Muni kaso di kita. Awan ti problema no, di mo papaling ang problema di kita. Babaglatan na kita. Babaglatan na ang timat agdatan nga panunod ko. Ti janitor, ken ti doktor, baw. Iti hagtama manong name dakkelen ni Johnny. Panagan na ti Johnny manong name. Ti putod ko ken ko ana. No makitak manong name kasla, makitkitak ti langak idi ubingak. Sapo. Ngem awanen dati pagsasawd ang ti janitor ken ti doktor. Anong name? Tadinak matiniring-ringgoren pa ni Dr. Melody Serrano. At idamag ko anong name kat sa Giant Balayda, ti ayan ti asawa na taawanan sa di Mindanao, taddan dito lugar mi nga na destino. Kang kanawin da kanumating nagdenden na. Iso na lang taawang kanumay ti adi ni Johnny. Nakaawat at ti surat manong. Johnny, kayat ni Johnny ti madaanin ti adi. Doktora ya, huwag na, uy. Aging kakarito ay manunimi adak palang ti ospital, akas janitor. Kanadamot palang ni Doktor Melody Serrano, akas ag-duty, no ka-duty na, agbalimot nga private, no saan na ka-duty. Dakkailin ni Johnny manong, pasari o may pumasyal di ospital. Ay kama nagdahanos mo nga nang ibasa, kat sabi ko kada na ibatik nga balaag, kada kitay nagdengeg, nga nasurok ka 400, nga nagbuya, kat sabi ko tadamat na ibatik nga liwliwa, kada tay amin nga sangapada. So yung nga nagyaman nga pagkaya mo, nagsurat, Johnny. Johnny, thank you king ka, ti panangiburay mo, ti pagkasalitaam nga ti janitor ken ti doktor.